Ayan, naghamba ulit tayo. Medyo na natapos na natin ito loob. Meron pa sa labas. Ayan. Itong labas naman. Kutsara lang gamit natin dito. Saan lang gamit ng Rodelita. Ito natin na matapos. Kutsara lang gagamitin natin dito para dito madali. Gaganon-ganon lang natin. Yan. Kita nyo, kanto na siya. Kutsara lang natin dyan. Oh.
See you next time. Thank you po for watching.